15 anyos si Emma, hindi niya tunay na pangalan nang unang makisama sa lalaking mas matanda sa kanya ng 10 taon sa Butuan City bago pa mamasukan ng kasambahay dito sa Pampanga. Ang tuksuhan sa pag-ibig na animoy laro, hindi umano sukat akalain na hahantong sa pag-aasawa. Parang baby love lang 'yun kasi bata pa eh. Parang wala pa masyadong sa isip. Malaki raw ang impluwensya ng mga napapanood sa telebisyon at sa social media, kaya nasubukan niyang gawin ang pakikipagtalik. Na rin kayo na ako ng mga TV. Siyempre nung pag-shipping namin, siyempre natatakot na rin ako na mabubuntis. Mabubuntis ako kaya ayun, sumama ako, nag-live-in kami. Sa edad na 15, nabuntis si Emma at sa higit 5 taon nilang pagsasama, nagkaroon sila ng 4 na anak. Ngunit kalaunan, dahil sa kahirapan, nagkahiwalay din umano sila. Kaya napilitan itong mamasukan sa Maynila. No, meron din akong pagsisisi kasi siyempre hindi ko natutupad yung mga pangarap ko. Pero wala na rin ako magagawa kaya nandyan na yung mga anak ko eh. Ano pang maanohan ko, pero noon nagsisisi kasi siyempre hirap ng panahon ngayon eh. Hindi na raw bago para sa National Population Commission o PAPCOM ang kwento ni Emma. Gaya niya, maraming minor de edad na babae ang nakapag-asawa ng mas matanda ng halos 5 hanggang 10 taon sa kanila. Ayon kay PAPCOM Regional Director Odette Nacionales, lumalabas sa kanilang datos na nagiging vulnerable ang mga kababaihan sa senaryo ng corruption of minors o ang asunto na statutory rape. Datos noong 2018, tiningnan po yung mga datos na yan. At nakita na yung kapartner nung babae na nanganak, bata na nanganak ay 64% po doon sa nanganak ay ang tatay po ay 20 years old pataas at meron pa pong umabot hanggang sa 70 years old. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, 7 sanggol kada araw ang ipinapanganak ng mga nasa age bracket na 10 to 14 years old. Ay PSA result, nakita na 7 sa isang araw ipinapanganak ng isang bata na ang 10 to 14. 10 to 14 yun. 7 births per day. Ayon sa PAPCOM, pangalawa ang Central Luzon sa mga rehiyon sa may pinakamataas na kaso ng teenage pregnancy sa bansa. Meron po tayong 20,974. From 10 to 19 years old po ito. 20,974 as per the PSA 2019 result. Sa Region 3 po yun. Sa buong Pilipinas po ay mayroong 180,916 na ipinanganak noong 2019 ang mga 10 to 19 years old. Dahil daw dito, suportado ng PAPCOM ang isinusulong na pag-amyenda sa batas para itaas ng 16 years old ang edad ng biktima para ma-qualify bilang statutory rape. Ang umiiral na probinsyon sa kasalukuyan na 12 years old ay 1930s pa umano na isa batas. Makakatulong po. It will aid us more. It will magkakatulong-tulungan po ang polisiya, ang mga programa at lahat po tayo para ma-resolve po itong teen pregnancy at ma-declare na rape yung mga any sexual activity na ginawa ng isang lalaki na mas matanda ng more than 3 years sa isang babae na below 16 years old. So parang ganun pa lang po yung essence na yan. At kami po sa PAPCOM, we are actively advocating and we are really working hard to develop a national comprehensive plan, a whole of nation approach po tayo. Samantala, sa pananaw ni Jean Enriquez, Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women, Asia Pacific, landmark legislation umano ito sa 2 kapulungan ng Kongreso dahil nakakaalarma ang issue ng teenage pregnancy sa bansa. One of the landmark legislation in itself, yun nga, it's a victory already that will be passed.
Yes, And ayun, gusto ko lang itikit na yun nga, yung teenage pregnancy, Popcom as I mentioned, is very much related to violence against, sexual violence against girls. Nitong Lunes, September 27, nasa pinal na ang ikatlong pagdinig ang Senate Bill number 2332 o an act increasing the age of determining statutory rape and other acts sexual abuse and exploitation to protect children, which seeks to amend the revised penal code. Bagamat dadaan pa ito sa bicameral conference ng dalawang kapulungan, inaasahan itong maipapasa bago matapos ang taon. Paulo G. Santos, CLTV News.